Sige. Tao ka hindi? Tao ka hindi? Hindi mo alam. Bata ka, matanda. Yung totoo, tao ka hindi? Hindi ka tao. Sige. Kilala mo si Jesus? May takot ka sa Panginoon Kristo? Babae ka lalaki? Lalaki. Bata matanda? Matanda. Gano'n ka katanda? 80, 100, 150, 65. Hindi mo rin alam kung ilang tao ka na. O, sige, kalas dyan. Kalasin mo yung nilagay mo sakit. Lahat, kalas. Hindi ka tao? O, sige, kalas. Hindi ka tao. Sige, mamaya mag-uusap tayo. Kalas muna. Sige. Meron? Sige, katawan niya. Kalas. Bawal chismis dito, ha? Kalas, kalas. Sige, kalas. Kalas, kalas. Hindi ka tao, ha? Kalas. Kailan ka pa nasulog ng katawan niya? Hindi mo alam talaga. Kailan? Matagal na? Yung totoo, matagal na? O, sige, kalas. Ubos. Tanggal. Hindi ka tao. Ano ka nilalang? Espiritu ka ba? Laman lupa ka ba? Kapre ka ba? Hindi. Ano ka, laman lupa? O, sige, laman lupa ka. Kalas. Sige, saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Nakita mo lang siya o kasama mo siya sa trabaho niya? Saan? O, kalas. Matagal ka na? Sige, kalas. O, meron pa, marami. Kalas ng kalas. O, asawa to. Hindi mo na to asawa. Kalas. Hindi to asawa. Hindi niya na alam ginagawa niya. Nasa loob na ng katawan niya yung isa. Kalas. Kalas. Please mo. Tinanong ko pangalan niya, di ba kanina? Ang ilang taon siya. Kalas. Dapat sinagot niya yun. Kalas! Anong nilagay mo sakit sa kanya? Anong nilagay mo sakit? Hindi ko alam. Laman lupa ka, hindi mo alam kung anong klaseng dasal. Kalasin mo, kalasin mo. Kalas, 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 kalas. Sige, kalas, ubos, kalas. Isa mo. Kalas. Kalas. Kalas lahat. Sapat. Kalas, marami pa. Kailan gagaling yan? Kailan gagaling? Laman lupa. Kailan? Kailan? Ngayon? O sige, kalasin mo. Lahat. Ubos. Kalasin mo. Pati doon sa leg niya. Pati doon sa ilong niya. Kalas. Laman lupa. Sige. Meron pa. Marami pa oh. Sobrang dami pa oh. Kalas. Kalas. Kalas! Sige, kalas. Ayaw mo magkalas ha? Sige. Talagang sinusubukan mo kami. Pasintabi po Panginoong Jesus amang Nazareno. Tinatawag ko si Rafael at ang Karnel. Ela, pahingin ng kapangyarihan, Jesus sa sinag. Pailawan ng aking tatlong daliri. Bigyan ng matinding init sa buong katawan niya. Kasing init ng araw. Sa pangalan ni Kristo. Kalas. Ayan. Ano? Kalas. Okay. Palilibing kita ulit. Sa pangalan ni Kristo. Bigyan to ng matinding init sa buong katawan niya. Kasing init ulit ng araw. Sige, kalas. Tanggal. Bilis. Kalas. Tanggal. Ayaw mo ha. Gusto mo talagang labanan ha. Sige. Marami ako re-reserve ang lakas sa'yo. Sige. Kalas. Kakalasin mo hindi. Kakalasin mo hindi. Kakalasin mo hindi. O, kalas. Laman lupa ka. Sige, kalas. Ayaw mo ha. Magnetiko. Tinatawag ko si Magnetiko. Lumabas ka sa aking katawan. Sige. Pahiramin mo nga ako ng kapangyarihan mo yung kasing init naman ng apoy. Yung bumabagang apoy. Kalas! Sige, sige, kalas, sige. Kalas. Gusto mo talagang pahirapan kita. Gusto mo ibilad na lang kita sa yelo. Sige. Sige. Banahaw. Jisusa. Sinag. Pahingin ang kasing lamig ng tubig na lumiliyab. Palilibin natin siya sa tubig. Lulunurin natin to. Ayaw. Amen. Sige, kalas. Sige, kalas. Sige. Pag hindi mo kinalas yan, uubusin ko lahat ng lakas mo. Matigas ulo mo, ha? Sabi sa'yo, marami akong reserba sa iyong lakas. Mamimili ka sa akin. Hindi ko pa pinapaatake sa iyo mga anghel ng Panginoon Kristo. Kailan gagaling? Kailan? Ngayon, ayusin mo yung upo niya. Isunod mo yung buong katawan niya. Isunod mo. Sige. Kalas. Ayusin mo. Sige. Matagal ka na sa loob ng katawan niya.
Sige, tanggal. Laman lupo ka ba talaga? Oo. Oh, sige. Sige, kalas. Bilisan mo na! Ayusin mo pagtanggal. Ayusin mo. Bibigyan ulit kita ng apoy. Sige. Kakalasin mo, hindi? Oo, kalasin mo lahat. Bilisan mo. Kalas. Pati lalamunan niya. Lahat. Pati ilong niya. Pati sikmuran niya. Kalasin mo lahat. Pati braso. Lahat. Kalasin mo. Ako ang masusunod. Lahat. Ubusin lahat yan. Hindi nagpasawa. Ang lakas ng epekto sa kanya. Bilisan mo. Meron pa, wala na? Meron pa, wala na? Sigurado. Pag uminit to, maniwala ka sa akin, dodobling ko yung init kaysa sa una. Meron pa, wala na? Titingnan ko ha, pag sinungaling ka ha, sige, tatawagin ko si Magnetico. Salbahe ka, mas salbahe yun. Ikaw nagsabi, wala, meron pa, wala na? Kahit katiting, gagaling na siya. Sigurado. Sige, hinto mo yung kamay niya. Titingnan ko muna. Tinatawag ko si Magnetico. Meron pa daw konti. Kalas. Meron pa. Kalas. Bilisan mo. Bilisan mo. Babalik ka pa sa loob ng katawan niya, hindi na. Sigurado ka. Huwag mo itong tuksuin, ha? Naintindihan mo, ha? Ang aking ama pa rin ang may karapatan sa katawan taong nito, naintindihan mo? Nilalang lang kayo ng Diyos Ama sa langit, naintindihan nyo? Kayong mga laman lupa, mahal kayo ng aking Ama sa langit. Huwag niyong pakialaman ang mga buhay na tao, naintindihan mo? Ilang taong ka na laman lupa? Hindi ko alam. Matanda ka na ba? Sobrang tanda mo na. Oo. Saan ka nakatira? Sa puno. May puno ba sa bahay nila? Meron. Saan puno? Sa harapan, sa tagiliran, etc. Anong klaseng puno yon? Sa gilid. Anong puno yung sa gilid? Sa palok. Sampalok? Sige. Huwag mo siya papakalaman, ha? Naintindihan mo? Sige, kalas. Wala kang gusto sa asawa niya. Yung totoo. Sige, ha? Ikaw nagsabi niyan, ha? Mas maganda na yung... Alam ko naman pag nagsabi kayo ng totoo, so sige. Sa puno ka nakatira malapit sa bahay nila sa gilid. Sampalok. Sige, kalas. Matagal ka na sa loob ng katawan niya. Matagal na matagal na. Matagal na matagal na. Oh, sige. Eh ano naman kinagusto mo sa loob ng katawan ng taong ito? Bakit gusto mo sumasama sa kanya? Ha? Bakit nga? Wala. Tingnan mo, namumula yung buong katawan niya doon sa loob ng lalamunan niya. Kalasin mo yan. Yan pulang yan. Yan o. Nakikita ko yan. Kalas. Ubus. Hawakan mo yung leg niya. Tanggalin mo. Tapo mo. Lahat! Tanggalin mo! Ubusin mo. Ubusin mo. Ilang minutes na kaya? 8. 8 pa lang. Sige! Tapusin natin ito ng 11 minutes na 12. Matagal-tagal na to. Sa Sampalok daw siya nakatira sa gilid ng puno. Meron ba kayo? Sige. Alas. Matagal ka na doon sa puno yon? Kayo lang ba ikaw lang ba nakatira o meron pa? Isa lang. Isa ka lang. Sa loob ng bahay nila, may nakatira mga laman lupa, tao, etc. Patay, wala o meron? Yung totoo. Wala. Hindi mo nakikita o nakikita mo? Wala talaga. Wala. Oh, sige. Ikaw lang doon. Sige ka lang. Mambot mo. Kunti pa. Bakit pumapasok ka sa loob ng katawan ng tao? Ano bang ginawa kasalanan ng tao nito sa'yo? Hindi ka naman papasok basta rito kung wala naman siyang ginagawang kasalanan sa'yo. May nagawa ba siyang kasalanan sa'yo? Eh bakit ka pumapasok sa loob ng katawan niya? Anong ba binigay mo sakit sa loob ng katawan niya? Paano binigay mo sakit na sa loob ng katawan niya? Paano yung salanan mo na? Para hindi kumain? Mano? Bahala ka. Kasi kung naman naglagay, hindi naman ako manghula. Para saan ba yung sakit niya? Para saan ba yung sakit niya? Yung totoo. Pipilipitin kita. Isa. Sa pangalan ni Jesus. Ayaw mo. Sa pangalan ng Ama. Sasabi mo hindi. Para saan ba yung sakit niya? Para hindi makahinga. Para hindi makahinga. Bakit papatay mo na siya? Hindi. Pahirapan mo lang. Sige. Tanggal. Para hindi makahinga. Eh, ganun din yung papatay mo rin. Unti-unti. Okay, kalas. Pero pa wala na?
Sigurado? Huminto ka. Titingnan ko. Huwag ka maingay, ha? Pag nag-ingay yung bibig mo, pipilipitin ko yung leg mo sa loob ng... pipilipitin kita sa loob ng katawan niya. Wala na. Huwag ka nang babalik, ha? Pag nandun ka sa puno, huwag mo na sila pakialaman. Naririnig mo ako? Mangangako ka sa aking ama. Hindi mo na siya papasukin. Kailanman. Talaga? Sige, ha? Manda ka. At ayaw ko nang babalik ka rito, ha? Pupugutan na lang kaya kita ng hininga. Gusto mo? Pupugutan kita ng hininga. Uulitin mo pa to. Pipugutan kita ng hininga. Uulitin mo pa. Sigurado. Laman lupa ka. Laman lupa ka. Pasalamat ka. Nagsasabi ka ng totoo. Umalis ka na, ha? Huwag ka nang babalik. Layas! Lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ano pangalan niya? Reynaldo. Ano ang apelido? Santos Jr. Reynaldo. Reynaldo Cruz Santos Jr. Wala. Easy. Hindi pa kami tapos. Anong pangalan mo? Ako nagbibigyo. Anong middle name mo? Anong apelido mo? Natapusin ko lang. Ilan taong ka na? Kanina pa. Pang ano to? 38. Ngayon, babae ka lalaki? Pang-anim na pa. Lalaki. Sige, May tubig. Siya na yan. Lalaki na. lahat sila nagpaano. Narinig mo na. Wala ko sa kiyara. Tama na muna. Nakita baka isa pa. Sige. Ngamayan sila. Kalahati lang muna ng baso. Up. Tama na muna. Tayo mo lang muna bumabay. Hindi. Ako Ngayon, pinagbibigyo. hawa kami lalamunan mo. Okay na. Ayan, kuya mo. Bibigyo. Masakit pa? Binibigyo ko sila. Sige, tayo yung tubig. Yung sikmura mo. Paghinga mo. Nawala na sakit. Sige, pero daliri. Eh, rin tatay. Saka kayo, bebe. Wala nang kulang. Ayan, tatay. Eksakta na. Walang labis, walang kulang yan, ha? Hindi ka ba laman lupa? Sabi mo, laman lupa ka. Sinabi mo ba laman lupa ka? O, nasaan ang diwa mo? Espiritu mo, kaluluwa mo, etc. Nasaan ka? Huwag mo mananay, saglit lang. Ihi siya. Naihi ka ba? Hindi, huwag mo na. Nasaan ka? Nandiyan ka lang. Wala ka sa puno. Ha? Hindi. Nasa puno ka ba kanina? Hindi ka laman lupa. Hindi mo sinabi yun? O, hindi niya daw sinabi laman lupa siya, ha? Relax. In Jesus' name, sabi mo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Dilat. Hawakan mo ulit kung masakit pa. Masakit pa, hindi na. Sige na mami, ako naman. Isa ba nga? Inumin mo pa yung tubig. Last na lang. Hindi na yan masakit. Tumalab na yung gamot. Ano? Titingnan ko kayo mukha mong araw dito. Yan. Galaw-galaw mo yung lalamunan mo. Masakit pa, hindi na. Sige na, ako naman. Yung lalamunan mo, ganunin mo ulit. Masakit? Nawala na yung sakit? Yung sikmura mo sinasabi mo. Sikmura ba ba yan? Oh, malambot na, oh. Kanina, umaatras yung daliri ko, eh. Tumatalbog. Hindi ka talaga, ha? Maraming salamat, ha? Okay.